Pag Kalutong Bahay Recipe or KBR TV. For now ay gagawa po tayo or magluluto po tayo ng kare-kare. Ayan, kare-kare. Guys, mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Mga kababayan natin dyan sa abroad, mga OFW, sa Filipino community, mega love shoutout sa inyo dyan. Sa mga kapatid ko dyan, kay Tatay Awing, mega love shoutout sa inyo dyan. So, ayan, mag-start na tayo guys. Ayan po guys, kanina nagpakulo na ako ng baboy. Ayan po, ito. Pinalambot na natin yung pork. Ayan, kung napapansin nyo. Meron na tayong pinakulo. Ayan yung ating pinakulo kanina. So ngayon mag-start na tayo mag-saute. Ayun guys, gagamit tayo sa pagluto ng kare-kare. Meron tayong sibuyas, bawang. At sa gulay naman, meron tayong sitaw at saka pechay. Pwede rin kayo maglagay ng talong. Ayan, pero may arthritis kami. Kaya, pasensya na. Hindi tayo kompleto sa sahog. Pero nasa inyo yan guys. Okay? Damihan nyo, mas maraming gulay, mas maganda, mas masustansya yan. So, ayan guys. So, syempre, meron tayong naka-reserve dito. Meron na tayo dating nilutong alamang. Ayan, naka-ready na yan. So, ayan, may init na yung kawali. So, hinaan lang natin ang apoy. So, maglalagay tayo ng mantika. So, pagkatapos ng mantika, igigisa na natin ang bawang at sibuyas. So, sabay-sabay na yan guys. Okay lang yan. Bahala kayo. Kahit anong unahin nyo dyan guys. Basta importante mag-isa nyo. Ayan. So, pagkatapos mag-gisa, pag nakita nyo na amoy nyo yung aroma ng ating bawang sibuyas, pwede nyo na ilagay yung baboy. So ayan, ilagay na natin sama natin yung baboy sa sangkutsa. So yung pinagpakuluan natin, huwag niyong itatapon yan guys. Magagamit natin yan sa pag nagda-dry yung niluto natin, yung sinangkutsa natin.
So, pakunti-kunti lang ang lagay. So, pagtapos niyan, syempre lalagyan na natin yung mga pampalasa. Magamit tayo guys ng paminta. Ayan. Mas marami, mas masarap. Pwede rin kayo guys maglagay ng sili guys ha. Siling labuyo o kahit anong ano. So tayo ang ilalagay natin chili flakes kasi wala tayong labuyo. Ayan, halo lang ng halo para hindi dumikit sa kawali yung baboy. So ayan, nalagay na natin yung paminta. Meron naman tayo ditong peanut. Ayan, may dinikdik tayong peanut. Ayan. Ilagay na natin yung peanut. So maglalagay ulit tayo ng stocks. So ayan lang natin kumulo siya ng mga 2 minutes. Oh, ayan guys. Lumapot na siya. Ang ganda pala pagka dinikdik yung So ayan, malapot-lapot na siya guys. Pwede na natin lahatin yung guys. Yung stocks. Saan si mama? Saan si mama? Mama, parang ang dami ng parang ang dami ng mamasitas. Kalahati lang. Hindi, sobra to ma'am. Ang dami. Oo. Halatiin ko lang ha. Ayan guys, gagamit tayo ng Mamasitas Kare-Kare Mix. Ayan po.
So kakalahatiin lang natin to guys kasi naglagay na tayo ng peanut. Okay? So maglalagay lang tayo ng kalahati para mayroon pa tayo sa susunod. So ayan guys, halo-halo lang. Dagdagan pa natin konti. Ayan, para may magamit pa tayo sa susunod. So pag nakita nyo guys na medyo malapot-lapot, pwede naman kayong mag-add ng hot water. So ayan. So ayan lang natin kumulo hanggang sa lumapot. Maluto yung ating peanut. Pwede na natin ilagay yung gulay. Ayan, sa gulay naman pwede nyo ipa-parboil nyo lang or tawag dito, i-steam nyo lang para hindi masyado luto. Half cook, okay na yan. Pero syempre, lutong bahay lang tayo. Pwede nyo i-rekta na doon mismo sa niluluto nyo. Iba kasi ginagawang pinaparboil muna siya. Tapos, ayun, dinidesign na lang doon sa plating na medyo fresh pa siya. Ayan. Mas okay yun, mas maganda ang presentation doon. Pero, syempre, ano lang tayo, yung pang lutong bahay. Syempre, simple lang. Simple lang to guys. So ayan guys, ayan guys, kung wala namang kung wala kayong mamasitas or yung mix na talaga, o pwede kayong gumamit ng atsuete o yung ito yung gano'n, no, atsuete. So ayan, iluluto nyo lang yan guys sa mantika. So palalabasin nyo yung kulay niya. Yun ang magkukulay kung wala kayong mamasitas mix. Or gagamit din kayo ng dinurog na mani or peanut. Pwede yon. So ganun lang guys, ito malapot-lapot na siya. Pwede na natin ihalo ang gulay. Ayan. Unahin natin guys yung sitaw. Ayan. So sasaglitin lang natin yan, mga 1 minute lang guys. Para hindi siya masyado durog na durog. I-half cook lang natin. So ganyan. Halo-halo pa rin. So ilagay na rin natin guys yung ating ayan. Ayan guys, kung napapansin nyo, napakaraming gulay. Mas masarap, marami.
Mga 2 minutes lang to guys. Pag nakita nyo luto na yung pechay, mabilis lang maluto ang pechay eh. So i-half cook lang natin, mas masarap, mas malutong kasi. So ayan, halo-halo lang guys para hindi matuyuan. Nag-add tayo ng hot water, mga half cup lang. Medyo malapot. Ayan. So ayan guys, okay na yan. Magpe-plating na tayo. Napatayin na natin yung kalan. So maglilinis tayo ng kalan. Ayan guys, magpe-plating na tayo ha. Ayan. Ayan guys, mas maraming gulay, mas masarap, mas masustansya kasi. So ayan, gumamit lang po tayo ng pechay at saka sitaw. Yun lang po ang available natin sa ref. Kaya kung ano lang yung available nyo sa ref, pwede na yun. So ganyan guys. Ayan, syempre para magandang presentation. Ayan. Lilinisin naman natin yung gilid-gilid. So ayan guys. Ito na po ang ating nilutong kare-kare. Ayan, kare-karing baboy po.
Ayan po siya guys. Ayan. So yung ingredients niyan guys, nandun lang po sa unang video natin. Panorin nyo na lang po hanggang dulo para alam nyo po yung ingredients. Okay guys? Okay guys, thank you for coming guys. Okay, share lang po ang live natin guys. Maraming salamat guys. God bless us all. Thank you nga pala sa mga viewers ko, sa subscribers. Ayan guys. Ayan sa mga Filipino community dyan sa abroad. Nagalaw shoutout sa inyo dyan, sa kapatid natin dyan sa YT, sa kay Tatay Weng. Nagalaw shoutout sa inyo dyan. Ayan. Maraming salamat. Hindi ko na kayo isa-isahin. Sa team Blessing, Achievers, Payaman, Livewire, Brocha, Pinoy Core, ano pa ba? Basta lahat ng team natin. Kung ano man yun, hindi ko nabanggit. Shoutout, mega loud shoutout sa inyo dyan. Maraming salamat sa support lagi sa channel ko. Maraming salamat guys. So, God bless us all. Bye!